stock horn. Switch natin, dual horn. Ano, ilaw. Stock horn. Dual horn. Alright, dito kami sa Bulaon. Pupunta ako dun sa motorcycle shop na binibilang ko ng mga parts. Bibili ako ng busina. Papalit na ako ng busina. Kasi munting na may maubangga eh. Napanaran nyo ng video. Nakita nyo, ligo muna bago lingon. So, dahil mahina yung busina natin, yung stock na busina, hindi niya narinig yung una kong busina. Hindi ko pa tinudukan ng busina, hindi pa tatabi eh. So, tingnan natin kung anong meron doon na busina, ano available. Basta yung malakas, dual horn yung bibiling ko. So, punta muna tayo doon. Okay bro, ito yung shop ni Robert. Ayan. Ayan, nakabili na ako ng Bosch horn. 300 yun. Tapos yung mga relay tsaka yung mga connectors 150. Bali 450. Nakabit natin. Hindi muna kami. Alright, so ito yung nabili natin busina. EC6 Compact Plus na Bosch. Dual horn siya. Nabili ko siya ng 300 pesos. So ito OEM to. So yung original nito nasa parang 700. Ito mura lang 300 pesos. Pero okay din naman ang tunog niya. So ayan, huwag kayong matakot kung tingin niya mahuhuli. Ayan, 110 dB. So nasa batas na 115 decibels. Ang hindi pasok sa LTO. So okay itong horn na to. Pero syempre, talagyan pa rin natin ang stock horn via halo switch. So ano mga kailangan natin? Syempre busina. Tapos gamit tayo ng horn relay. Yan. SPST, single pole, single throw. Tapos gagamit din tayo ng ito naman. Relay na single pole double throw. So yan, mapapansin nyo may 87A tsaka may 87. So dyan natin i-connect yung stock horn tsaka yung loud horn. So pag sinwitch natin, nilipat sya ng connection. Tapos kailangan din natin ang linya ng power. So battery tayo kukuha. So ito, yan, meron yung fuse. Yan, yung fuse yan. So naka-setup na yan. Kasi meron akong mga ibang wirings dyan eh. Tapos kailangan din natin ng ito, fuse tap naman. Ito naman, pa-connect siya sa ignition. So hindi na tayo kailangan mag-tap dun sa harness na ignition wire. Ito na yung gagamitin natin. Habang na rin yan dun. So positive ng battery tsaka ignition. Ito yan. Ito yung ignition, nilagyan ko ng tape para alam ko kung saan. So ito naman yung battery natin. Nagabang na rin ako ng splice crimp para tap na lang natin dito yung galing sa circuit ng nalagay natin na busina. Tapos ito yung negative natin. Ayan, body ground nakaipit dito. So may mga abang na rin para magtatap na lang tayo. So mapapansin nyo, nilagyan ko na siya ng mga connector. Ito. Tapos naka-shrink wrap or shrink tube. Ito yan. Nabili ko sa auto shop. ₱5 isa. Kailangan din kasi ito dun sa linya ng horn eh. Ayan siya. Set up ko muna tong halo. Lagay natin yan. Nagyan na siya ng mahabang wire. Tapos nagyan ko siya ng markings para alam ko kung ano yung mga wire na yan. Positive, normally open, negative, tsaka common. So ayusin ko muna to kasi abang ko na para saksak na lang tayo ng saksak mamaya. Ito yung halo natin. So ito yung mga wire nya. Ayan, nakalagyan ko ng palatandaan kasi sinil ko na din, tsaka taguyan dun eh. Nakabit naman natin yung busina dito kabila. Itong tornilyo na to dito natin kakabit, size 12. Ang gaba syempre nakaganyan. Paano pasokan ng tubig to? Tungo. Saktong higpit lang. Ngayon itong isa hindi natin lalagay. Kasya naman, nalagay lang tayo ng nut na sukat nya. Hindi lang tayo ito para mahigpitan. Wala ko pang higpit eh. So, lang sinasabitan. Alright, so wiring na tayo. Sundan natin itong diagram. Umpisa natin dito sa SPST na relay. So 8586 papunta sa stock horn wire. So kahit magkabaligtad yan, okay lang, wala namang polarity yan. Kabit natin. Ayan, 8586 nakabit na. Yung 87 papunta naman siya sa kabilang relay, sa 30 nung isang relay ng SPDT. Ito 87 ng SPST, 30 ng SPDT. Kasi itong number 30 punta siya sa battery na may fuse. So ito na yun, tap na lang natin siya dito. Ito. Kaya tayo ako gumamit nitong splice crimp. So kikrimp na lang natin yan. Ayan, okay na. Nakakonect na lahat nitong mga wires ng SPST relay. Dito naman tayo sa apat na wires ng halo switch. So ito positive ng halo switch tsaka normally open, pinagsama ko na. Lagyan ko na nitong connector. Kabit naman natin siya sa number 86 ng itong isang relay o yung SPDT. So kahit alin din dyan pwedeng gamitin ang polarity. So dito 86. Tapos yung common naman ng halo switch, ito. Ayan, ay mark. Papunta naman siya sa fuse tap or sa ignition. So ito naman yun. Tatap natin dito. Dito siya. Ignition to. trim lang natin. Isa na lang yung wire natin ng halo switch, yun ang negative. So ito, sinama ko na rin yung negative ng SPDT relay natin. Ito siya, negative to, or 85 or 86 kasi wala naman polarity yan, papuntang negative to. So ito yung negative wire ko. Ayan, para sa mga negative. So saka muna natin dito. Tapos kabit na natin sa negative. Ito yung negative natin sa body ground. Ito. Crimp lang din natin. Naka na yung negative. O, kabit naman natin sa mga busina. So ito yung kakabit natin sa busina, itong 87 tsaka 87A ang SPDT relay. Ito yung dual horn, dalawa. Ito yung stock horn. Kabit natin sa stock horn. Kahit alin din natin sa stock horn. Kabit ko na lang dito ah. Mahirap baguhin yung angulo eh. So ito namang isa, itong 87, punta dun sa dual horn natin. So ngayon yung negative terminals naman ng stock horn tsaka dual horn. So ito, ito yung sa dual horn, ito yung stock horn. Okay na sa dual horn. Ito naman sa stock horn. Kaya ko nang ayusin itong mga wirings ha, para mapakita ko muna sa inyo. So try na natin. Okay na yan. Siyempre gabit na natin itong fuse top tsaka yung positive battery. Stock horn, switch natin dual horn, ilaw, stock horn, dual horn. Alright, so naayos ko na yung mga wiring. Maninis na siya. Ito yung dalawang relay. Ayan. Tapos yung busina, binaba ko siya. Bata nandito, pinaba ko kasi masabit siya sa fairings ng harapan, sa signal light. Kaya wala nang sabit yan, hindi na siya masabit sa fairings. Alright. Ayan na yung busina natin, dual horn na Bosch. Sabi ko kayo ng feedback. Medyo matagal na rin eh ang nilagay ko to. Kapag ride na rin kami ng malayo, tested na. Talagang lumilingon pag bumubusina, mga jeep, mga tricycle. Yung mga hindi nakatingin, yung akala mo biglang kakabig, bubusinahan, lumilingon sila, dinig na dinig, ang lakas eh. So okay to, lalo pag may iingay ng mga ano, highway, kasi malakas na yung mga ano nyan eh, lakas ang hangin, hindi ka na marinig kasi mabibilis takbo. O yun, okay na okay, mas maririnig ka pag bumubusina ka. Ngayon, ba't nilagyan ko ng switch? Siyempre, para naman yan sa ano. Halimbawa, gabi. Kaya naman, mga residential area na ano. Nakakahiya naman na sobrang lakas ng busina mo. Ayun, pwede mong i-switch. Pwede mo siyang palitan ng stock na busina. Pindutin mo lang to. Ayan, naka-off na. Ayun, back to normal. Kaya naman, pag may checkpoint, yan. Kasi alam naman natin, kahit, eto kasi pasok to sa ano eh. Sa decibel limit eh. Ng LTO. 110 decibels to eh. O kagaya ng sa mufflers, 115 yung ano limit ng LTO. Pag nag-exceed ka doon, huli ka. Ayun yung bawal. O, flash ko dyan yung ano, yung section ng article na yon. Ayun, kaya mas okay na ano, switchable yung busina nyo para makaiwas kayo sa mga buwaya na ano, enforcers. Hindi naman lahat, pero hindi natin maiiwasan yan. Alam nyo naman yan eh. Lalo tayo mga nagmomotor. Maraming motorista nakakadanas niyan. Kahit pasok ka sa LTO standards eh, ginagawa na lang ano, nuli pa rin. O, ganun talaga. O, kaya mas mabuti kung lagay nyo ng ano, switch or switchable siya. Para may choice kayo. Kung mahina o malakas yung gagamitin. Pero pag mga ganito, mas advice ko na malakas syempre. Para mas tinig ka ng mga motorista. So, kapag nga gabi o residential, yun, i-switch mo na lang ulit yung ano, stock horn. Yun, para sa akin, okay to. Kung natulungan kayo nitong vlog na to, hindi nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe. Okay lang mga bro, ride safe!